Ikinaalarma ni Senadora Grace po ang paggamit ng Emergency Cell Broadcasting System o cellphone emergency alerts ng ilan para sa political campaign. Ayon sa Senadora, ang insidenteng ito ay hindi lang basta nakakasira sa integridad ng emergency alert system bagkus ay nakakatakot din umano at baka ito'y magamit ng mga hackers sa pagpapakalat ng fake news. Para malabanan ito, nanawagan ng Senadora sa telecommunication company na tutukan ang pagsasaayos sa sistema nito. Dagdag pa niya, ngayon pa lang ay mainam na mahabol na ng otoridad ang mga hackers na nasa likod nito at mapanagot sa ilalim ng batas. Kamakailan kumalat sa social media ang post na paggamit ng cellphone warning system para mangampanya kung saan makikita ang pangalan ng mga kandidato na tumatakbo sa isang lugar sa isang text messages. In the heart of changing lives, ako si Brigada Anne Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority.